أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala, etanong subatan naging ko to bendingan tano, kapusi tanus iko manhaj yung mga salaf. Si tanong matataman sa ging ko to, kiyo si tanus iko mutuan sa salaf, si iko istilah. Si iko kiyo sa raon umang ulama sa aqida. Kailangan si iko Muslim nakasabutan yan tiro na salaf. Sebab saging kaiya basa salaf na setano kisenggay so tindig tano kisenggay niyan puun sa eko tindig ang mga ribat. Sebab saad na mga tindig ang mga ribat amyat nduwag yung kuto mga ingaraniran. Na aya ka kitindu ang mga tindig tano korek na makaatud saging kaya tindig ang mga salaf. Gito'y sabab pa, di tanu di ka pangadi, antay mga salaf, sabab sa ron tanoron pakapusudin nagyang kuto, apanarimatan. O di nagyang kuto aparatiyatan. Sa eko, kinikuat di ranon, kiyang galbakay ranon, na kailangan nakamantukan tano to, kagiti ka kabaloy tano, amyas sugat tano, agyang kuto, sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o di na so panarima o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giti tikman limang ulama antun ibtiron as-salaf sa ikustilah. Natigiran manay as-salaf, na gida tigiran ami alay su salaf, na yuradu bihim as-sahaba. As-salafu yuradu bihim as-sahaba. Igira apinto sumaan na us-salaf, na aya mapipikiron na sa mga sahaba. Radiyallahu anhum. Wattabi'una lahum bi-ihsan. Nagus sa mga tabi'un. Nagus sa mga atba'ut tabi'in. Mana igira pintos ingaran as-salaf na aya mapipikiron nagyang kuto at talwa masa, talwa karn. Gito so inali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam amapi amasa. Sisagyang kuto hadita tigo Nabiya khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amapi amasa asumyagod si ko mga tao na sumasakan. O di na ayamapi ang mga tao, nagyang kutwak sumyagod. O di na ayamapi ang mga tao, nagyang kuto amasakan. O riyan yan, nagyang kutamya kasalo noon. O riyan yan, nagyang kutamya kasalo noon. Man aginan at talo, aginan sumasa o mga sahaba, padilan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagusumasa o mga tabi'un, nagusumang atba'u tabi'in. Nagyaya imapi amasa. Pisik si anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa amyatindus iku mga masa udina mga tao asumyagod nagyang kanan akya pantagan sa gyang kanan talwa koron. Giti sabab pa aya pipikiran sa iku mga salaf naginan sa mga sahaba nagus sa mga tabi'un nagus sa mga atba'u tabi'in. Amay kasupanto ama no salaf. Igirap ya karabray, na wa'immatul Islam al-adul mimman ittafaqat al-ummatu ala imamatihim. Pakasul dun sa mga imam. Yang utalango na piyang adadayuan na mga imam, mga ulama sa iku Islam. Asiran na makatititu agyang kuto mga panarimairan, na gumakatititu kuto mga kapitiran. Amyaw pakat sa ummah sa kababalwiran imam sa iku Islam. Udi na miya upakat sa ummah sa kababalwiran ang mga untol ang mga ulama. Wa idhama sya'nihim fid din wa talaqqa al-muslimuna kalamahum khalafan an salafin bil qabul. Ago katawan ang gutwa kalayran ikipantag sa ikwagama. Nagutyarima o mga Muslim agyang gutwa katiro. Miya tarima o mga Muslim. Udi na miya tarima utos iku mga Muslim. Miyakway rano to,
apagilumuan sa ikumya nga unaniran, naguteri mairan, agyang kuta mga tao, na lang unomiya kapungkiran ng mga ilmo, ang makapupasud sa iku Quran na gusto sunna. Nagyang kuta, kaya tari mga Muslim, sa iku katiruiran, na miyakang guna na uto, sa giyang kuto ang mga imam, na miyak kilala sila, na pudsiran sa iku, mga imam, ang piyangadadayuan sa iku Islam. Nagyiti ka kabalwiran, apad silang sangkot at betuan sa salaf sa ikur maanan yan arabray. Ugid nagira pinto sumana salaf na ay pipikiran sana sa mga sahaba, nagus sa mga tabi'un, nagus sa mga atba'u tabi'in. Hirap man apya karabray na pagasuldun sulang wana mga ulama. Apya nga dadayuan, ang mga linang anggota paratiran, papasud sa Quran, nagus sa sunnah. Doon naman rumya bibidaatin, o lukiba gaira mardi. Miya kalero na tigman ni mga ulama, agyang kuta mga tao, amyarubak siran, o di nakiyabetuan siran sa bid'ah, pabibid'ah, o di nakengaranan siran sa ingaran adi kasusuat. Ingaran adi mapia. Ayaman na langwan amyarubak sa bid'ah, o di na miyarubak sa di mapi angaran. Na apiapan miyaun antano, apiapan miyarotiran sa mga tabi'un, o di na miyarotiran sa mga atbaw tabi'in, o di na miyaunad na masa, na amay kas maapad sila sa giyang kuta, miyarubak, marat ingaran, marat asipat, na kanabas sila makasulod sa iku mga salaf. Ay lagi din, lalagi ng mga khawarij. Sa mga khawarij, sa mga rafida, sa mga qadariyah, sa mga murji'ah, nagu sa mga mu'tazila, nagu sa mga jahmiyah. Giyaya, na piyang tataro-taruan niya, ang mga firqa, na gumiyarubak silan sa mga rata sifat, na padaya sa dikitong sa basilan put sa iko, pagilian sa iko mafi akida. Giti sabab, ayap tiro na sahaba, sangotwa, kaya giraw Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaya giraw mga ulama, ayas salap na gito sa mga sahaba. Ayap tiro na sahaba, na huwa kullu man laqiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-Islam. Ayaw na sahaba, na langwan na minimbarat mo ayan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagupirat yan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagumiyatay sa kanyan ang Muslim. Nabas kanyan may murtad. Wa haula'y salaf, zamanan, wa tarikhan, wa huwa al-madlul al-khas bilafdi salaf. Wa huwa al-ma'na al-maqsuda bihada al-bahth. Ayaw na ahyanan, ayaw na aptiro na mga sahaba, naging sa minimbarat mo yung sunabi, pirat yan yung sunabi, miyataya Muslim, nagiya yung mga salaf. Sa eko, masa, miyang una masa, nagusi ko kiniguris, agyang ko to tutulan, na sira ni amanan yan ng mga salaf. Giya mapipikir sa giyang kaiya, lapyat asalap. Igira apinto ang utamaan yan, naginan sa mga sahaba. Aginan ni mapipikir sa giyang kaiya, isa ang mapipikir sa giyang kaiya pengadian tanong. Akasabutan tanong, ay tundong tanong sa iku akida na sa mga sahaba. Nagupado na giyang kuto, amya kasalunukiran, amasa, dito sa mga tabi'un, nagusumya kasalunoon, agito sa mga atba'u tabi'in. Nagina ni mapipikir, si sa giyang kay as-salaf. Sa lagi duki alwiyatan ron. Ay mga khawarij, ay isa niya mga firqa, amya nga una, kapag reotiran sa mga sahaba, na ugay na di silang kebetulan sa salaf, aba ya pipikiran na kuwang kiran sa akida mapia, sabab sa miyarubak sila na marata, asifat na gumiyarubak sila na marata ingaran. Giyang kaya khawarij, na giye so firqa, aluminyo silang si Ali radiyallahu ta'ala an. Firqatun kharajat liqitali Ali bin Abi Talib bisabab at-tahkim. Maana luminyo sila si kadatu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, miyakitido sila si Ali radhiyallahu ta'ala anhu, sabab po sa giyong kuto, ayamanan yan akong nakabayaran na mikukum sa Quran. Badiso, Ali na ikukukum yan sa Quran, ugid na papawingan niran si Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ay madhabiran, nagyang kuto kapungya sila si Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, nago kiyaliwiran, kapliwiran sa dato o mga Muslim, igira adnam yasupak o dato mga Muslim, apod siya sunnah, wa takfiru sahibil kabira, nagupa ka perniran,
agyang kuto amya kasugug sa maladusa. Wa takhliduhu finnar, nagupumbalo niran as kanya natatap sa iko neraka jahannam. Ay katimblian na sa mga Khawarij na ariridu niran na sa mga sahaba. Ay ariridu niran na sa mga sahaba, piyakapiriran sa mga sahaba, lagi do Ali, sa Uthman, so mga mini-protera ng mga sahaba. At tumiyampil sa iko Ali radiyallahu ta'ala lago so kami mamasairan ng mga sahaba na piya makakapiriran sa ayat pananawagiran na ikukum kun sa Quran kada ko kumano Ali radiyallahu ta'ala. Nagupad sa tindigiran na pliusidan sa iko pliusidan sa iko dato o mga Muslim. Yesu dato o mga Muslim ay ikukukumyan na sa Quran. Ay ikukukumyan na sa Quran na ayatin di mga Khawarij na igira agyang kutauluan ay kukukumyan sa Quran na umaribat sa kanyan madusa o din na adnam yasopak yang sunnah na wajib kira ng kuta kalirun. Sabab sa kepirniran agyang kuta dato. Amay kas kanyan na maanggalabag sa dusa, maladusa o din na anam yasopak yang sunnah na peliusiranon sa ayapan na rimairanon na miyakapir agyang kuta dato. Nagugmbaloy niran agyang kuta mga tao ang miyakan galabag sa maladusa. Datarom miyaka zina, miyakan sa pakabrug, as kanyan na kafir, nagutatap sa ikunara ka jahannam. Ginanitindig ko mga Khawarij. Ugid na, ayang kadaklan, saan kaya masatano, na did nargirgin nakaptumpuin niya sa ikupagarin niya sa Muslim sa Khawarij. Ugid na ilin so tindig ko mga Khawarij na miyakawataw tanong ang tumpuan niran. So mga Khawarij, na ayapliwan niran adato, nagyang ko to adato ay kukukumyan sa Quran, ang Muslim, apiapan baradus ang Muslim, baradus adato, importante na ikukukumyan na sa kitabu Allah subhanahu wa ta'ala, na ba niyan siyambi ang kutahukuman Allah subhanahu wa ta'ala. Na iginakuan na sa mga sabad, na di rin di pa ka data-dataran so di maka lagi-lagi di. Na iptaksiran, sagyang kaya, mga Khawarij, ay apliwaniran, na sukada to Islam agus imam mga Muslim ni iptaksiran sa mga pagariran ang mga Muslim ada ba niyan liniwan na kada to na uda beran piya kaper abo minggalbag sambal adusa kaya bu diran diteron na supya kaper Allah subhanahu wa taala nagupya kaper Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikadua mialitan ng mga firqa akya pawingan si kumyanga una adi kepakay o betano ko aso tindigiran apya silang panmiyanga una na sa mga Rafidah sa mga Shia ebter na Rafidah nagiyas sa mga tao rafadu Zaid bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an. Yes sa mga tao siyang kairan sa Zaid bin Ali ayaman apo Ali bin Abi Talib aging kaya siyang kairan sa Zaid bin Ali. Na siyang kairan to dahil sila nun pangunutan sangkot na kiniisi ni ranon sa eko makapantag ko Abu Bakar na Gus Umar Antoni tindigin nun. Sa ayaw tapipikir niran, nanayaw niran, pamanintaan yan sa Abu Bakar, na gusto Umar radiyallahu ta'ala. Okay, na sa Zaid bin Ali, na epitiro yan, na miyang kapiapiatigin na dua, awazir, agito sa wazir, o Rasulullah, wazir, o datuakan, ay pipikir niya ro, na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miyang kapiapiatigin ng dua kataw, awazir, ay pipikir niya ro, na sa Umar, agus Abu Bakar. Na minipunro sang utak bentugan yan si ko Abu Bakar Agus Umar na ayam anan yan na riafods kanyan siyang kas kanyan agyang kuto ang mga Shia na gitu kebtukiran sa mga Rafidah ayam anan yan na ini bangsa siran sa agyang kuto akasangka udi na ngayong utak kedo pairan sa iko Zaid bin Ali apo o Ali bin Abi Talib. Oriyan yan, na padunang yung utang mga Qadariyah. So mga Qadariyah, na piyapan miyangaw na siran, may protera ng utwa masa, kapakip na miyatabun silan sa iko masa, ang utwa ikatlo ka koron, o gayid, nang may miyarubak silan sa marat angaran. Miyarubak silan sa mga gilbak ang mga rata. May likiran ang utang mga rata gilbak. Dataro mga Qadariyah, ibabang sa siran mamusik ko kadar, ayam anan yan nagito sukya pa kadairan sa eko kadar. Ubad na kaaparon wallah subhanahu wa ta'ala sa eko na ding galabak sa eko o Quran
na sumanusia. Dabo to kaparo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na lang na ditano dinggelbakan ng manusia na ayaman na niyan na sa kanya ni pagednun kana besu Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyaribat siraro, yang bida siran, wayaman na niyan na mga ulama sang utamasa. Nagiyan, apya pa namin ni Protairan, ang kutwa miyang una, kapayip na sa iko talwa koron, okay, naginan sa mga didig sang utamasa, sang utatalwa koron. Ang mga ferka, ang miyang didig, mga ferka, miyaw pakat sa mga ulama, nabasiran ahlus sunnati wal jamaah. Padun ang utwa, mga murjiah, sa mga murjiah, atigman yung mga ulama, nagyeso, ibabang sa siran sa iku irja. Ayaw naman na irjan at taakhir. Liannahum yuakhiruna al-amal anil iman. Kaya bitun siran sa murjiah, kadiran ditutanggo rin ang kutwa kang gelbak. Man pupukas niran so kang gelbak sa iku parateya. Bupod sa iku parateya. Giyang kaya mga murjiah na isad na ya ferka. Di mainang ka na pagkatago saya so tindigo sabad. Sabab sa giyang kaya murjiah na isad na marsik a ferka. Isad na marsik, alumpukan amyadin sa iko amanan yan natutulan sa iko Islam. Amya binabinaseran so ingaran a Islam, amya binabinaseran so tindigo Islam. Sabab sa giyong koto akisas kakambutiran sa iko ingaran a Islam. Ay katawitan ron ng mga ulama, sang utamasa, na naan mga ulama kiran, gid na ad na tindigiran ang makasusupak sa iko tindig ahlus sunnati wal jamaah. Isa tindigiran, nagyang ko to akapugaseran sa iko amal. Maana asutaw na asar kamaratyaya na pwede naglubog na mga pipiya, di simbayang mga manaya-manaya na importante na paparatian yan so Allah subhanahu wa ta'ala sa iko puso yan ayat Tuhan na diding kakapir. Ginan sa mga gulatul murjiah. Miya manubra sa iko mga murjiah. So kung mga murjiah tigman yung mga ulama na dususun anak mutun sa murjiatul fukaha wahumul ahnaf. Ano na mga murjiah, kasi kung mga fukaha, aginan sa mga Hanafi, mga Hanafiya. Ay katiruiran na yakuluna bi anna al-amala laysa syartun aw lazimu lil iman. Ad na irjairan, ugid na knabasiran mga gulat, nabasiran miyanubra, ugid na ad na matatagukiran na irja. Nagyaya na kiran niya buhay agus ahlus sunnati wal jamaah. Agyang kaya mga tao. Ayaman na niyan, nasisiran mo makikimpang sa so amal na bielwiran aknaba syarat o paratiya. Kenaba syarat o paratiya. Udi na kenaba mipapaturay ko paratiya. Ugid na so ahlus sunnati wal jamaah na yatindigiran na so amal na ped sa syarat o paratiya. Gititigman ni ahlus sunnati wal jamaah so paratiya na maptero di na so paratiya na mapengim so paratiya na mapengim benar o puso, pangim benar ko puso, maptero udila nagmapenggelbak wang gauta. Dairan nung belaga ang koto akang gelbak wang gauta. Na so, mga murjiah, natigiran na so parate na sibu ko puso, maptiru dila, nagusibu ko puso. So, ayaman na niyan amal na matagbed na nan iptirutop sa eko paratiya. Iptirutop sa eko paratiya. Gitu yung sabab, napkataon tano, asudip sumbayang na dinan pa akafern. Kagi panarimayan na so, gelbak na matagbanut iptirutop sa iko paratiya. Kanaba niyan kabinasa sa paratiya. Naginan sa mga murjiatul fukaha. Na ayam miya manubra sa iko mga murjiah na sa mga murjiah ang mga mubtadi'ah. Dataro mga jahmiyah. Ayat tindigiran na sa paratiya na didin kabinasa. Importante na paparatian ka sa Allah subhanahu wa ta'ala na di abong pakabinasa apiapan di ka penggelabak sa mga simba, gelabag kapan sa kapanakoto, gelabag kapan sa mga ladusa, gelabag ka sa kapanakoto, mga shirk, apianton klase niya na dusa, importante na paparatian na kaswa Allah subhanahu wa ta'ala, na dindaboy ang emanan yan, nakakabinasa agyang kota paratiyan nga. La hawla wala quwata illa billah. O di, na asar ka makakanal ka tigin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na emanan na mu'min ng gyong utataw, na ginan sa mga gulatul murjiah. Si sangya masatanong na mga murjiah, adiran pagkakaperan agyang koto at tao aming galbak sa syirk. Latar o kasudjud sa ikubarahela. O di nakasudjud katuwap sa iku mga kubur. O di nagyang koto di galbak sa mga la asyirk. Datari barat agyang koto sujud sa iku cross. Nadiran pagkakaperan. Inotiran di pagkakapera.
agi tigiran na kailangan na tigiran na sagyang ko to sumyujud sang utabarahela na kailangan na matagu na gyang ko to akasdian udi na gyang ko to aya antap yan sang kuta kesujudian na simba niyan sang kuta barahela udi na aya kesulutani aya ketawaf yan sang kuta kubur na simba niyan sang kuta kubur ugi bu ketawaf yan on na kanaba sakanian miya kafir kasd kailangan na tigiran ng kuta kasd siko shirk. Lagi dito mabus mga tao ay kukumensos na baso hukuman Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan natin na qasd. Giyang ko to, kiyang galibukan yan sa giyang ko to, kikukuman nun, na kailangan na mapikir yan na ito ni simbi yung Quran. La hawla wa la quwata illa billah. So, alus sunnati wal jama'a na ayat tindigiran na qasdul fi'al. Kanaba qasdul syirk. Kadaba natigman niya kini Ibn Taymiyah rahimahullah. Abad na Muslim, ayat penggalibukan yan na syirk, ay antap yan nun na manggalibagyan ng utak kakafiri. Ayakukuman ng utwa, bimbaba yan na kiyang galibagan yan sang kutagalbak. Apya pipikir niyan na syek. Abo pa na ko to, ugid na pinggalibagyan, agyang ko to, galbak, ipana ko to, na amay ka pimbaba yan to, nabas kanyan matatagal, na pimbaba yan, na pinggalibagyan to, na amay ka galbak ko to, ipkakafir, namya kafir sa kanyan. Kanaba kailangan matagunan ko takasd, sa ikwa kapinggalibagyan yan sa ikwa kakafiri. Nagyang mga murjiya, na yatindigiran, na taman, udir ka matagu, agyang kotwa, kas diyang kotwa shirk, udir nagyang kotwa kufr. Na umatagur ka kotwa, kas siku kufr, na ukabuga kafir. La hawla wala quwata illa billah. Sama na yan, gyang kaya khawarij, o gyang kaya murjiya, na makambabalanan ang mga ferka, makambabalanan ang mga grupo, lumpukan, apalay din dedag. Dedag su khawarij, miyanubrasiran sa iko kapangapir, dedag mamusumurjia amyan berasiran sa gyang kuto akamaap nagugyang kuto akatitangguriya sa kapakapira si kupya kapir Allah subhanahu wa ta'ala nagupya kapir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na palid ni ng dedag so ahlus sunnati wal jama'an et tindigyan na ditanu pakakapiran sudah pakakapira Allah subhanahu wa ta'ala pakakapiran tanu supya kapir Allah subhanahu wa ta'ala ditanu pakakapiran supya kapir da pakakapira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi dito mo magpakapir tanu supya kapir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ginan, emanan yan na tindig alusunnati wal jamaah. Pad sa kitaro-taro ana firqa na sa mga asyairah lagi do kap kendegatan ron sa iko mga ulama tano as isilan biya kan bida sa iko emanan yan asma wa sifat agus alusunnati wal jamaah. Na sama no to na miyaloy tano aging kay firqa gen kaya salaf na igira pinto ang kutamaan na niyan na aya pipikir nun na ginan sa mga sahaba. Ginan sa mga sahaba na gusto mga tabi'un na gusto mga atba'u tabi'in. Giyang utamiya po sa masa. Igira pinto amanan niyan. Igira manatik tano piyakabelang sa maanan niyan napakasudu sulangwan ang mga imam amya tendu aminiguris suka pagagamayran ang mukitiran si kusunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam maatudiran agyang ko as kitabu Allah nagusunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naguterima o mga muslim agito siran ng mga ulama ang mga untol yakida o din ang mga linang yakida. Tigman niyo mga ulama wa qad yutlaqu as-salafu wa yuqsadu bihi kullu man iltazama tariq al-qurun ath-thalatha wa sara ala manhajihim. Isap na tigin na ginabiyabal so salaf. Ayap na isa kapusar ako salaf na igira na aya mapipikiron na langwa na tao dahil matindu. Langwa na tao. Amitumangkid sa ikulalan. Mitumangkid sa ikuukit. Ang kanan at talaw as sumyagad akuron. Masa. Agin na sumasa mga sahaba. Sa mga tabi'in. Nagus sa mga atbaw tabi'in. Wasara ala manhajim. Nagumyukit sa ikumanhajiran. Nagitip betul sa salaf. Ayaw mananin, apian tunad na masa. Apian did na darpa. Apian did na ingid. Na may kas kanyan, na tao. Apias kanyan bu. Na tutumangkid sa ikot, tindig, walus, tindig ang mga sahaba. Diyan ka na sumyaga da talawa masa. Masa ang mga sahaba, sa mga tabi'aw na gusto mga atba'u tabi'in, na sa kanyan na ahlus sunnati wal jamaah. Sa kanyan, ayaw mananin, na kebetulan sa peds iko mga salaf. Peds iko mga salaf. Kito yung sabab, aso mga ulama, amyang unang tanong, na langwan amitindig siko tindig mga salaf.
apya pendania rauta agyang kutwa koron at thalatha. Naging mitindig. Udi na mitumangkad sa ikullalaniran na miyabalwis kanya na padsi ko mga salaf. Kiti kaya pakasuldun ng mga imam. Igira apya ka belang sumanaw salaf. Udi na gira pinto na ipipigansan nagiuta talwa koron. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, iftaraqatil yahudu ala 71 firqa. Misugong parak at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga Yahud sa 70 agwisa ka firqa. Lumpukan. Fawahidatun fil jannah, na isay sa ating Nabi at pakasundong surga. Wasaba'una fin nar, na so 70 na palin pakadambeng kung naraka. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa. Nagumisugong parak sa mga Christian, mga Nasara, sa 72 ka firqa. Man alalawan na niran sa firqa o mga Yahud. Ka 70 agwisa kiran, na sa mga Nasara na 72. Mas madakali kay sugong parak sa mga Nasara. Fa ihda wa sab'una fin nar, naso 70 na guisa na palid pakadambeng ko naraka. Wa wahidatun fil jannah, na isay sa apakasuldun sa ikosurga. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na ibatat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kung makatatangan ko ginawa ko. O di na makatatangan ko niya o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lataftarikanna ummati ala 73 firqa. Napsugong parakadin at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam aging kay umatakan sa 70 agutalo karlumpukan. Pawahidatun fil jannah. Nasa sa isa-isa alumpukan at pakasundong surga. Watnatani wasaba'una fin nar. Naso 70 agudwa na pakadambangan sa ikong naraka jahannam. Wa hadhihi al-firqa an-najiyah. Ginanati mga ulama sa firqa an-najiyah. So firqa an-najiyah na laysat mahsuratun fi zamanin o makanin muayyanin. So atingin sa firqatun najiyah na kanabas kanyan mauoro si ku isa amasa o di na isa adar pa ang mapapanto. Maana kanababu mapapanto na ayabu firqatun najiyah na lagi dia masa o di na siya matatago adar pa. Di desiran mapanto. Langwan asumya gada masa. Ako makadeg sa iko tindig o mga salaf na kitong to sa siran na pudsiran sa giyang koto a firqatun najiyah. Ayaw man na baka lidas a firqas ikunar ka jahannam. Sama na to na kasabutan san. Da mapanto, nabasiran mapapanto as sibu kumasa o mga sahaba, o di na sibu kumasa o mga tabi'in, mga atba'u tabi'in, di, langwan na masa. Asugod, na langwan, kumakadugun sa iko, Quran agusiko sunnah, o di na sa iko tindigo mga salaf, na pudsiran sa angkot pagalidas sa iko amanan yan na naraka jahannam. Gito tigman yung mga ulama ay tigilan na korek. Amaana. Sagyang kanan firqatun najiyah, ami ali sagyang kanan hadith na lam yu'ayyin bidatiha. Lam yu'ayyinha bidatiha. Ay tigil na korek apipikir ng Nabi sallallahu alaihi wasallam عندما سئل عن الفرقة الناجية في الحديث ونك إسنس كانيان وان تاونون فرقة apakalidas siya kung naraka jahannam, lagi dang kanak kialim na sangan hadith, na lam yu'ayyinha bidatiha. Kanabas kanyan pinto Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sunsu bulawasan yan. Sunsu that, ang kutwa grupo. Ibaratnya anak nabaw ni Peter, lagi dia grupo. Lagi dia grupo. Di, nabagiti Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam sa basu bulawasan, agyang kuta grupo. Anto na pinto Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa innama dhakara wasfaha. Ayat biasa Nabi sallallahu alaihi wasallam na rupaan agyang kutua, rupaan agyang kuta firqa. Rupaan agyang kuta firqa na ayat biasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana agyang kuta mga grupo? Agyang kuta 70 agutelo ag grupo na kanaban yan Peter agiya. Kaya Peter yan na so rupaan agyang kuto ag grupo. Udi agyang kuta firqa apakalidas ikon naraka jahannam. Isa kinirupan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na hiyal jamaah. Man asiran na jamaah asiran. Isa di pa mga ulama siku jamaah na gito sumuunot siku Quran na gusiko sunna. Isa di raw ni pa na ginin so mga tao maisi sa siran sa maungunutan siran ko uluan ng mga Muslim. Ay ko kumiran sa Quran na gusunna. So Ibn Abbas na tigin Abbas ta kayo na nakasubnar. Man sa Quran na gusunna. Napias kab nas kay jamaah. Ayakat nimbalian. Na ay firqatun najiyah na langwan amak ayon so tindig yung Quran nagusiko sunna
nagusay ko tindig mga salaf nas kanin ni jamaah. Naginan isa ay kinirupan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa kiprupan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa iko firqatun najiyah o di na sa iko lumpukan na pakalidas si kunar ka jahannam na sulang wala mga tao. Akidigiran agyang ko takapit adudun sukapit o Rasulullah nagusukapit o mga khulafa ar-rashidun. Mana agyang ko takapit o mga sahaba kapit o Rasul sallallahu alaihi wasallam na basta kapitan ka na pedkas agyang ko to afirka an-najiyah. Samanan na ayakap keribat o sabad na pembaluin niran ayaman niya na lagid o ayad na katawiran na siran supinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afirkatun najiyah. Di ayad dito no di pamagagaw ni manto na wasfa giyang ko tarupaan anti makamantok sang kutarupaan na ino mga de miya tendu agyang kaya mirupa sang kaya rupaan si kumyang una masa uway miya tendu siran sang utamiyang una masa na miya tendu siran antay ahlus sunnati wal jamaah pagan ni ahlus sunnati wal jamaah sa mga sahaba kasi ni bagang pagan ni amitindig si sang kutawas rupa na inirupa Rasul sallallahu alaihi wasallam ama kayong Quran sama na to siran ni ahlus sunnati wal jamaah. Sip mang kumya kasalunukiran ba miya tendurus ahlus sunnati wal jamaah uhay miya tendurus ahlus sunnati wal jamaah agito so miya tundu-tundu mga imam pedun so Abu Hanifa pedun so Imam Malik pedun so Imam Syafi'i pedun so Imam Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal nagus mga pedamang imam apitin digandiran kisaksian ng mga muslim asiran na imamu ahlus sunnati wal jamaah ayat sabab na pitin diganiran agyang koto Quran agus sunnah sa kapakayaw niyan si ko sabut mga sahaba. Miyatan siran, miyatan agyang koto minsan pandalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ubasiran ugid na miyakilala ang mga muslim asinan ni ahlus sunnati wal jamaah sabab sa sisikiran ang utarupaan. Sisikiran ang utarupaan. Saan kaya masatano na ayak pamagagawang tano na was gyang utarupaan. Na pamagagawang tano antay makamantukon. Antay kamantukan yan agyang kutawas. Dasang kano na aya makaprurupasa agyang kaya pamagagawang tano warupaan. Ay nirupa Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa mga sahaba. Oriyan yan na sa mga tabi'aw na gusto mga atba'u tabi'in. Napaginintan na sa tindig tanong. Di kapakay o batikal subnar na siya kambu. Asa ka na napipikir sang ka na hadith. Kanabas ka. Uba nga tindua. Ayam maptiro ka. Nagyang kaya tindigan. Na pakapusod na kan sa Quran, nagusi ko sunna, nagusi ko tindig mga saba na magilain. O piyo na makatit, pakapupasod sa Quran, nagusi ko sunna, nagusi ko katiro mga sahaba. O di nakatiro mga salaf. Na may ka makapusodun, lagito pa na makilala, ostwas ka na podcast ahlus sunnati wal jamaah. Naginas ka niyan, gini tanong naman to di pa magagaw. Manisan na penggiraw sa kami bu ay lusunna, sa kami bu ay salafi, sa kami bu ay mania-mania. Okay, na ilimuso tindigin na miyakawatautan sa iko. Ngero pa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asang kuta. Kaya giro Nabi sallallahu alaihi wasallam, saan sa makapagintawar ka raw sa malayat, nagkilinin ng utam yakadakal kasunan-surang. Fa'alaikum bis sunnati wa sunnat al-khulafa ar-rashidin. Ayaman yan na pangimalin niyo, susunatakan, nagususunnat ang kaya mga khulafa, mga mga uluan. Agito so, Abu Bakar, so Umar, so Uthman, naguso Ali radiyallahu ta'ala na pangimalin niyo sila. So, dudun so tindi kami, na maana agito rupaan ahlus sunnati wal jamaah. Ayakatin sa mga pagariya, nagyang kaya inirupa Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakanaban yan, tindu, amanan yan, sa kanwa firqa, giya firqa sa di, ayatin do Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang koto arupaan o pakalidas iko naraka jahannam ayas atin aya arupaan iran nagyang koto ajama asiran muunot sirang ko Quran nagusi ko sunna o di na adna unotar na uluan maisisa siranon ay ko kumiran na so kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Giti tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dihit na tigo Nabi mapipinda sa ta'ifa. Sa lumpo ko buat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam apad sang kaya umatakan apapayagniran subenar. Papayagniran subenar. Dikiran peralang perabinasa agyang koto penun siyang kiran supak kiran taman din sa makatindig agyang kota
kabaya Allah subhanahu wa ta'ala kapakaya subangkit udi nagyang kuta kapung ko Allah subhanahu wa ta'ala papayagniran ang kuta benar sama na nagyang kaya Ta'ifa naginan sa mga tao monot sirang ko Quran nagusigo sunna kanabap mapitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam Ta'ifa kata sungaran yan di ay pitiro Nabi na Ta'ifa di matatinuan to na ito lumpukan ugiid na diyang kaya lumpukan na dudun ang kutwa rupaan akini rupaan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa eko firqatun najiyah dudun ang diyang kutwa katitindigiran sa eko Quran katitindigiran sa eko sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na gusto ukit o mga tabi'un na gusto mga atba'u tabi'in giti sabab agyan kay masatanong nagiti di tanong di ka tiro